Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone na Oppo K7x. Ang kanyang first look, features, specs and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay launch pa lamang overseas ngayong November 2020. Merong estimated price na 11,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas. At may dalawang color options na black and blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.